yung ano yung tawag doon, yung santil mo na yun, talagang, naging madilim. Ano yung tawag doon? Di ba may magkukwentuhan ng mga lalaki? Alam mo, nakitang santil mo, hinabol daw. Good morning, Philippines! Hi guys! Good morning again! Punta po tayo sa kina Brenda. Yan. Foggy ngayong ano. Naku, sobrang foggy. Yung panahon. Andito pa tayo sa countryside pa tayo. Wala pa tayo sa highway. Sa mga syudad. Countryside muna tayo dito. Dito ngayon tayo guys sa Dollar Tree. Gusto ni Brenda magpunta dito eh. Bili lang daw siya ng bato. Magkasama na naman kami. Ito na yung ano namin. Dito be. Marami ang yung dollar store. Marami kang magawa ganito diba? Uy, meron dito oh. Relax oh. Relax. Dito kami ngayon sa dollar. Gusto ko to. Nabasa, ay napanood ko yung sabi ba ninyo. Sino? Nakalimutan ko na yung pangalan. Taga saan? Taga Ilocano siya eh. Ilocano. Dito pagtingin tayo ng mga damit. Mga pang lalaki ito? Hindi, may mga pang babae eh. Ha? May pang babae. May pang babae. Pwede ba naman yan? Ay, meron pang babae. Pwede ba naman? Maganda pala dito, guys. Look, meron dito marami, oh. Maraming damit. Malaki lang yun. 18 lang siya eh. Mahal din. Na naman kami. Wala kaming nabili doon sa ano? Sa dollar store. At saka yung sa City Trends kasi mostly mga ano siya. Hindi na ako type. Si Brenda din. Pag may gustong bibilhin, mag-change din yung ano niya. Mag-change yung mind niya. Iniisip ko kasi na wala pa akong trabaho. Wala pa akong trabaho eh, $12 yun. 1 hour ba? 1 hour yung bayad. Ang bebe. Ito oh. Kay Ann. Binuksan ko. Kailan pa to be? Iwan ko. Ina na siya? Pangit na? Hindi naman. Parang naamoy ko. Parang ano, yung old oil. Ah, ano? Itapon mo na. Asan ba yung... Katakawan ni Brenda. Saan ba yung expiration niya, be? Nilunok ko, be. Nay, may ano baka, uy? Ba't nilunok mo? Bili tayong bago doon sa ano, biglas. Itapon natin ito. Parang old na yung oil, no? Yung Old oil. na talaga. Kailan Old pa na yan? talaga. O, nung pumunta tayo kay 10 Tami. years ago. 19 Purgate. 19 forgotten. Kasi alam mo naman si Tami kung nanonood ka ng vlog, bili siya ng bili. Medyo... Pick Monkey free. Pick monkey? Yung thumbnail? Oo. Pick Monkey man ako. Ay, try ko nga. Pick Monkey. Aywan ko. May sa cellphone naman. Meron ba sa cellphone? Kasi nag-download ako ng ano dito. Tapos yun, hindi ko ma... Tignan mo yung Pick Monkey. Madali lang yung Pick Monkey. Marami pang ano. Ako nagbabayad ako para makakuha ako ng magandang ano ba style. So may yung ganon, cheesy. Cheesy. Okay, hanap tayo ng cheesy. Gusto pala ni Brenda yung cheesy. Ay, ito be. Ito yan. Cheetahs. Ano naman? 2 for 5? Pag sure na. 2 for 5? Alin ba yun? Dapat 2 for 5 ba ito lahat o ito lang? Cheetos, Fritos, Smartos. Cheetos, Fritos, and Smart Food. Cheetos. Ito yung Cheetos. Alin yung? Asan yung Smart Chip? Yan. Paborito din yan ni Tami. Akong din. Tara. And ito 2 for 5. And ano pa? Meron ko ano hinanap niya. Hanap tayo ng bato kasi bato yung gusto niya. Dito tayo. Maganda yung mga ano pang decor ba. Gusto ko yung mga mild ganitong color be. Yung mga ganitong color. Look at this. Ayan, welcome to our pumpkin. $25 to. Mahal naman. Maganda. Give thanks. Gather and give thanks. Look, maganda oh. Gusto ko yan. Ito oh. Magkano ba ito? $60. $60.
Gusto ko yan. Mahal naman ay. Ang ganda ng couch nito pero parang madali nga itong madumihan. Oh, ito oh, maganda oh. Ito oh. Silver sofa group. Oh, maganda ito i-display under Christmas ano. Oo, dun sa Christmas. Christmas tree. Oo, mga ganito oh. Magkano ba to be? So, ginoo ko to dahil. Mahal pa rin. Alabi, marami silang ano be, sweater be. Look. Mura lang ito be. $5. Marami akong nabili dito nga ano. Mura lang. Wala, ano to? Inuway mo. Maganda ito, padala Pilipinas ba? Mga ganito. Meron silang bato dito. Hanapin natin yung bato. Kasi meron ako nakita mga bato dito eh. Hanapin lang talaga natin. Ganun. Yan sila mga kutsilyo, mga gamit ng bahay, lako. Yeah, 150 lang, 'di ba? Mga ganon, mga mura-mura lang oh. Mga pangbahay. Marami na akong natipon eh, pamigay. Hindi ko nga naanuhan kasi may mga problema pa tayong inuuna. Mga silhig na ang lalat tataas, ang haba. Oh, ito yung anuhan ng ketchup oh. Sa may mga tindahan. Ketchup. Ketchup bottle. Hindi mo gusto yung mga ano? Mga jar o gusto ko to mga pang pickles ba? Yung mag ano ka, pickles ng cucumber. Anong ilagay mo be? Yung snake plant. Snake Tapos plant? nga yung may ano na, ugat na? Oo, may ugat. Ito na lang be. Look. Ito oh. Ganyan. Oo. $5. Mahal naman, Diyos ko. Pag kukuha, 15 na yan. Nung pumupunta ako dun sa Brooklyn sa trabaho, be, di ba, dun ako sumasakay. Wala, grabe si Brenda. Wala. Grabe si Brenda. Hindi, inupin ko lang naman. Tingnan. Oh. Ganyan yan siya, mag-ano talaga. Tapos, ayun, habang inaantay ko yung noon, be, ako po na siya. Inaantay ko noon yung... Akura. Natawa, ano na, sabi ko sa iyo, si Brenda ba? Nalaka. Wa na guys, iniba na niya. Ginagamit. Touchscreen pa naman ito. Tami, alam mo si Brenda, napakalikot ng kamay. So, anong sabi mo? Yan, nung pumunta ako sa Brooklyn, be, doon ako sumasakay, di ba? Tapos Sa... naglalakad-lakad lang ako, di pa ako nabili doon. Ay, nag-ordere? Nag-ano ka doon? Oo. Talaga? Di ba doon yung bus papuntang Port Authority? So, well, wala pa yung bus noon. Doon ako, inikot-ikot ko din yung mga yan. Pero alam mo, mamahal. Tsaka puro Marc Jacob, mga yung mga nandun eh. Puro branded. Ano ba yung mga may signature? Hindi ko afford. May mga ngalan ba? Afford naman, pero nanghihinayang lang. Guys, naihi ako kunti guys. Si Brenda kasi. Sabi ko, pindutin mo nga yan. O sabi ko, ka-on ko pa lang. In-stop niya yung pag-record. Tika muna. Yung buhok ko ba? Hindi na ako nag-iron ay. Nasisira kasi yung buhok. Ano na naman. Nag-record yan. Tignan nyo guys yung ilong ko. Anyari? Nag-ano. Wag, kaunti lang naman yan. Paningin mo lang yan. Gaganyanin ko na naman. Si Brenda kasi, iba pa naman ako pag gusto ko nang maihi. Kanina pa ako, and then pinatawa pa ako nito. Yan, na. Sumidlit. And guys, si Brenda, sabi pa, lakad. Sabi, may narinig akong, sabi ko, umutot ka no, narinig ko yung utot mo, day. Nag-iwan ako ng nag-iwan siya ng dambuhalang utot. Dambuhalang utot sa loob. Para naman, nakikiamoy lang sila, di ba? Okay lang yan. Ako kasi, umutot man ako. Kanang yung parang, alam ko yung utot ko is hindi matunog, hindi mag-iwan ng pagkatutunog, pinipigilan mo. Oo. No, dahan-dahan pag ganun.
Dinahandaan ko Oh. yun, di kaso lang. Dinandaan kaso lang. Dinahandaan ko pero gusto lumabas talaga yung utot eh. Kaya pala narinig ko. Yung pag-usapan natin talaga eh, pag tayo talaga yung usapan talagang Wala, nakalimutan natin bumili ng ano be. Marshmallow. dun sa Asian store. Iwan ko kung meron ba sila. Baka meron sila yung maliliit ko mag-chubby bunny na. Galing, nakapunta na ka na ikaw dito, di ba? Minsan kami nila Mark noon tsaka ni Lloyd dito. Oh, isang beses ka lang? Isang beses lang. Tapos isang beses din dun sa Rejoice. Oh, Diba? Pangalawang beses na daw ni Brenda nakapunta dito. Diba, be? Oo. Ay, nakapunta kayo dito dati, be? Oo, kasama ko si Lloyd tsaka si Mark. Pero hindi yata ikaw yung nandito. Oo, anong araw yun? Ay, matagal na. Baka Friday kayo. Last year. Forgotten pa yun. Baka Friday wala. Hindi last year. Last year yun, be. So, yan, dito kami sa kay Chingay na tindahan. Ang daming bubble tea kasi dito. Pupunta kami sa amin, inom-inom muna kami. Ano nga yung in-order natin? Taro frozen, di ba? Na-try mo na yan? Sa Singapore yata na-try ko. Apple. Apple. Yung maglakwat siya ba na hindi mo alam kung saan pupunta. Andito kami sa bahay ni Brenda lang. Hi, Brid! Quiet. Ay, nako. Mga gahi mugutin na. Do you like Brenda? Lulusog. Ito, taba. Hoy, ginoo ko, Roxy, get down. Gusto niya. Hoy, get down. Bigat niya eh. Hoy, ginoo ko. Hoy, bakit si Brenda yung... Ay, naku. No more. Hoy, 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 no more. Yun guys, andito na naman kami guys sa paalis na naman kami, papunta na naman kaming Filipino store look. Papunta na naman kami. Imimit lang namin si Lloyd. Matagal din namin hindi nakita. So yan. Last lang na nagpunta tayo sa bahay nila. Ha? Last lang na nagpunta tayo sa bahay nila. Oo, yan siya. So, ito yung namin, umuwi kami sa bahay, umihi, nag-change ng panty, diaper si Brenda. Diaper talaga. Nag-change ako guys kasi si Brenda guys, basa talaga, as in. Sabi ko ay, nag-dry dahil sa init. Sabi ko, uwi tayo, magpunas tayo, magbihis tayo. Umuwi ako kami, and then naka-harvest na siya ng Parsley at saka, last na, I think last na yung sitaw, no? Oo, last na. Yun, last na yung sitaw. Kasi parang hindi na talaga yun magbunga pa. And then litson tayo. Lagay natin sa Ay, may space tayo. daming space. May space tayo. Dito tayo. Oh guys, ito na naman tayo guys. At ginoo ko, ang buhay namin is ganito lang. Masaya naman kami kanina guys. Napapagod lang talaga kami kasi buong araw kami. Alam mo, masaya naman kami kasi may usapan kaming mga ang laki ng smile namin. Pero kami lang dalawa yung may alam. Hala, may bubble ice cream. Ay ba, iba pala yun, boba ice cream. Parang lamok naman siya, be. Ang dami nagkakagusto sa kanya. Mga pangit. Ay, patingin. Sige sa'yo, Kabi. Hindi ako marunong sumayaw eh. Hindi ganyan, oo. Hindi man ako marunong sumayaw. Ang ganda naman. Magkasunod, magkaano tayo. Ay, nako. Magsasayaw nga ako lang mag-isa niyan. Ano ko. Practice ta. Practice. Ako po, guys. Maganda.
Mas malambot pa to kaysa sa akin. Mas malambot mo nga siya eh. Ang tiil. Ang paa mo. Ang paa. Magaling man ikaw, Bi, kasi taas ka. Pero ako, pag sumaya ako, para akong ano. Magaling ka man pala talaga. Bi, magaling, Bi. Ang ganda tignan, Bi. Ang ganda tignan. Hi guys, andito na kami sa bahay. Andito si Lloyd, oh, sexy, oh. First time kong nakita siya, guys, nag-sleeveless. First time. For the first time. Initin ko lang to, Be. Gusto mo? Okay na, konti lang guys. Bumili ako ng food bites. Yung sa Filipino store, meron silang food bites na ano, chorizo. Yung sila talagang may gawa ba? Kakaming buka ngayon eh. So, yun. At itry natin yung ano ni Kuya Earl. Paano magluto ng chorizo? Una, buksan. Hindi ko talaga marunong eh. Nagtanong pa ako kay Brenda, nagtanong ako kay Kuya Earl. Ano sabi ko Earl? The same lang kayo. Bigyan ako din tubig, diba? Oo. And then sabi pa ni Kuya, ano daw? Ipupuk-puk daw. Pero na-open naman. Kasi minsan nag-ano sa boom. Mga ganun. Gusto nyo ng palakasan? Mani Pacquiao to. Kalito guys, oh, yung barbecue. Guys, alis na kami. Hatid ko lang si Lloydie. Bye-bye. Hi! Usapang Juju. Ano na naman kami, ihatid ko lang si Lloydie guys kasi Uy, ikat mo yung ano, yung magkukulikot natin. ay isama ko yung kulikot na yan. Bahala ka diha. Hey Han, sabi ko kay Han, if you're asking about Gerger, you might going to ask Ann or Brenda. Gerger for sure. Gerger for sure. Sabihin ko kay Marlon, tanungin mo kay Ann kasi. Ngayon Ann, puro sayo. Puro na lang ako ha. Kasi siya yung naglagay dun sa ano niya dito. Anyway, so alis na kami. Alright. Sige, bye guys. Well, I'll see you. Basta yung ano yung tawag doon, yung santil mo na yun. Talagang, Naging madilim. ano yung tawag doon? Di ba may magkukwentuhan ng mga lalaki? Alam, may nakitang santil mo, hinabol As in? daw. Manghabol yun, be. Nangahabol daw. Tapos biglang mawawala. Ano yung na-experience mo, be? Para si Mark na yun. Ay, Di ba? pula pala yun. Tapos sabi niya nila, ano yan tawag doon? Hindi ako totally naka-experience, pero yung mga kakilala ko, tapos meron din ako nakita, sabi na, santil mo, eh wala pa nag-i-start, magtakbo na rin ako. Yung chinelas ko nandito, oh. Tagiliran ako, ganun ako. Oo, In bata pa nun. Oo. Eh, mahina ako sa takbuhan. Na ano ka, naka-experience din ka pala ng ano, ng movie tag 2 pesos. Oo, be. Doon Tapos kayo, ano kayo, tapok. O, di ba ano, yung, di ba papasok dun sa loob, tapos may Oo. nagbabantay, o Oo. bayad, Oo, 5 bayad, piso oo. or 2 piso, Oo. ganun. Noon, di ba, no, bukirin, no? Oo. Tapos At may saka- mga nakaupo lang. VHS, yun nga, Oo. VHS, di ba? Oo, ano ka ba? Tapos yung tape mo na malaki, di ba? Oo, malaki. Gaganon pa sila. Tapos papatayin yung ilaw. Di ba? Tapos Di ba? gaganon siya. Yung ganin yung malaki yung tape, yung ganon kalaki, oh. Tapos Oo. ilalagay. Oo, di ba? Tapos- At saka ang TV, ang taba-taba. Ang taba-taba ng TV niya. Ang programang ito. Oo, mga Tagalog. Ganon no? naman, di ba? Grabe. At tapos papatayin na yung ilaw. Ay, hindi. Tapos papatay na yung ilaw, di ba? Pagkapatay ng ilaw, oh, yan, patay na yung ilaw. Tapos, magi-start na, walang maingay. Pag maingay, palalabasin. Oo, ganyan yan. O mga bata sa unahan. Oo. Di ba, ang daming tao. Minsan di wala pa kaming maupuan, doon kami sa Saigo upo. Kahit sa nagbayad ka na sahig, ng sa 2 piso. Oo, sahig. Oo. Nakakainis. At saka, ang pinaka-paborito namin noon is yung gera. Oh, wait Si lang. Robin sila. Oh, Robin Padilla. Robin Padilla. Lito Lapid. Lito Lapid. Amos o si- Rodel Rosario. Mga ganun. Ang sarap. Iba pa naman, tumbling-tumbling. Iba pa naman, di ba? Oh, totoo yun. Ano As pa in. ba? Sino pa ba? Fernando po Jr. Oh, si Fernando po. Sino pa may? Ang dami nga eh. Sila ni mga Padilla ni Oo, kapatid. Fernandez. Philip Salvador. Mga Grabe, ganon. Di ba no? Mga ano sa noon sa Pilipinas. Oo. Meron ako, hindi ko alam kung anong pelikula. May nagkwento sa akin lang. So, Fernando po Jr. sa Mindanao to. So, parang gustong-gusto talaga ng mga taga Mindanao si Fernando po Jr. Tapos may isang pelikula ata si Fernando po. So, sabihin nyo dyan sa ano, pakisabi ko sa vlog mo kung alam nila yung movie na yun ni Fernando po Jr. Ano na yun? namatay siya. Hindi ko alam yung... Namatay siya sa ending. Ayaw ko yung yung ending. matay ending, B. Nung namatay daw si Fernando po doon sa ending, sinunog yung sinihan.
Sinunog? As in? So, hindi ko alam kung may nakakaalam dyan. Ano yan sa Manila? Hindi sa Mindanao. Sa Mindanao? Oo. Sinunog yung Oo, sinihan kasi dahil namatay si si Fernando Poe Jr. dun sa pelikula. Sinunog daw yung sinihan. So, hindi ko alam kung totoo yun. I-research ko nga yun. Ano na lang. Si Brenda ba? Naghintay yun. Ay, oo nga pala. Guys, si Brenda, puntahan sana namin. I-drop ko si Lloydie, pero sabi ko dito na lang. Hintayin na lang namin si Mark. Kaloka. So, totoo yun, be. Ano pa yung mga usapang pag madilim, nasa labas kayo lahat. Tapos, Diba? yung may latag, ganon. O, ganun, oo. Tsinelas. Di ba yung ano ba, yung pag may movie, yung iba walang pangbayad, kawawa. Di ba naalala ko, ganun din kami. Doon kami, lalo na doon kami sa ilalim ng, sa floor. Kasi paminsan yung floor is, hindi magkadikit. Pumunta sa floor, ganun sa floor. Or titingin sa bintana. Or kung may mga butas ba? Nangyari. Gaganunin ka sa butas, gaganunin. Tapos yung iba tatakpan pag gaganunin pa. Oo. Tatakpan talaga. Nakakainis talaga. Naalala ko Diba? yung mga Iba siguro no? mga Ngayon, babe, cellphone na pwede na totoo, maghanap. ganun lang. Di ba? So ngayon guys, it's already 8:18. Guys, I'm going to end the vlog kasi buong araw ako nagpalibot-libot with Lloydie, with Brenda, and then si Lloydie. So yun siya guys. Ito yung araw, yun ko. Ito yung araw ko ngayong araw. Ngayong araw na itong araw. But anyway guys, thank you guys so much for watching. Salamat guys sa panonood. I will see you guys tomorrow. Good night. Bye guys. Good night. Hi guys. Ito yung watermelon seeds. Ito yung itanim ko ngayong araw guys. Hindi ko na ipakita pero ito yung itatanim ko ngayon, seedling. And then so titignan na lang ninyo sa previous sa next mga vlog natin kung tutubo ba. Hindi ko muna ipakita sa inyo yung sa basement kung anong nangyari, pero i-surprise ko na lang kayo kung fail ba or success tayo sa gardening natin indoor. So ito siya, pero guys, alam nyo guys, lupa at tubig. Ito siya, lupa at tubig. Ito siya parang I think lupa lang itong lettuce. And then, ito naman is ano siya, green and red, sitaw. So, lupa at tubig din yan. And then, gusto kong itry. Isa-isa lang guys, kasi alam nyo naman hindi pwedeng marami tayong yellow string beans. At saka, I don't know kung mag-ano ka ako nito, isa lang. Isa, sa lupa lang ito guys, hindi ko sa tubig. And then, ito, gusto kong mag-try isa, cabbage. Isa lang guys, gusto kong kung hindi siya tutubo, hindi, pero isa lang yung seedling na ko. So yun guys, yun yung isisidling ko ngayon. And then, hopefully, manonood kayo sa mga susunod nating video, maybe mga, tignan natin kung sino yung tutubo, kung sino yung plant. Hindi ko muna mag-vlog sa basement. So garden natin, i-surprise ko na lang kayo kung fail or success. Okay? Hi guys! Good morning! Good afternoon na. Late na ako. Kanina galing ako sa labas nag-ano ng mga seedling. Nag-start na ako ng mga seedling. But anyway, good afternoon. Late na po tayong nag-vlog. Kasi, relax time and then vlog pag may time, ganon. And yun, kakain tayo ng lunch. Alam nyo guys, ang sarap guys. If you have a Filipino store, bilhin nyo yung Food Bites na sausage. Hindi sausage, Tocino ba yun? Yeah, Tocino di Cebu. Tocino ba yun? Basta, yung Food Bites na product, ito siya guys, ang sarap guys. I think meron silang iba't ibang klase, pero sweet po yung kinuha ko. Look. And ang sarap, first time kong kumain look, ang sarap ng laing guys, as in guys. Ang sarap. Oh my God, Kuya Romel. Ang sarap ng kapag mainit. I'm not joking guys, as in. Tama talaga si Brenda. Thank you talaga ate na pinatry mo ako. Kasi ang sarap. Oh my God, bibili talaga ako nito. Next time. Tami would love this. Oh my God. Bibilhan ko si Tami nito. Yun guys, ang sarap. Alam nyo naman guys, tayong Pilipino. Kahit may pasta na, o kahit may bihon na, kanin pa rin. Saan ka maghanap? Kailangan ng rice ang buhay natin. Kapag walang rice, hindi tayo masaya. Ang sarap ng laing. Oh my goodness, first time kong kumain ng laing sa buong buhay ko. Ang sarap.
Oh my God. Hala, nahihilo ako. Nahihilo sa sarap. Ang sarap ng tosino. Tosino din? Tosino, di ba? Yes, hindi na ako nakapag-vlog guys. Kasi ano ko si Misty. Hoy, Misty ka. Niliguan ko yan. Basa pa yan pero muntik nang mag-dry. Tignan yung mukha niya. Tignan yung mukha niya. Look at mama, look at me. Look at the camera. Done? Kinat ko siya. Siya yung palagi kong inaalagaan guys. Kasi madali lang siya. And also siya yung parang maamoy na aso. So, maaamoy mo talaga siya yung parang baho na, ganon. And, kaya palagi ko yung priority, kahit hindi ninyo nakikita, siya yung mas priority ko sa mga cleaning, sa mga alaga, right, bebe, right? I cut her hair, I cut her nails, and shower. Yun, di ba? At ito, mahal ko naman silang dalawa, pero ito, masaya kasi ito kasama and pangit kapag alagaan kasi malikot and magagalit ka lang. Yan, inom niya yung tubig. Is sobrang cutie and it feels so malinis na baby. So kapag isa-shower ko siya guys na winter, binoblow dry ko yan sila. Binoblow dry ko. And I think that's tomorrow. Her. To trim her hair. Mag-trim lang naman ako. Hindi naman talaga yung cut-cut. Trim-trim lang. Parang padaanan lang ng trimmer. And yun. And yun. So yun yung ganap. And then ako na naman mag-shower. Well, mama is not gonna take a shower. You know what I'm gonna do? Mama's going to take a half bath. Bedtime na po tayo guys. And bedtime. But anyway guys, wala akong ganap ngayong araw. Pasensya na talaga. Walang kaganap-ganap. Andito lang sa bahay. Nabisi sa kakaano kay Misty. Cut ng nails niya. Kasi nag-cut ako ng nails niya. I'm going to end the vlog. It's already 8 something. Almost 9 o'clock na. And I think lalabas tatawag na rin nun. And yun. So, pasensya na guys. Wala akong masyadong ganap ngayong araw. And nabisi ako. Mayroon akong ganap pero meron akong mga ginagawa pero hindi ako nag-vlog masyado. So, yan. Anyway, I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Yeah!